J. Raval, may sagot sa mga intrigang ibinabato sa kanya ni Zian Gasa. Hindi na napigilan ni AJ Raval na sagutin ang mga patutsada sa kanya ni Zian Gasa. Isang blind item ang inilabas kamakailan ni Zian Gasa tungkol sa isang male actor na kakahiwalay pa lang daw sa asawa. Pero mahinatid na aktres sa taping at balibalitang lagi umano itong tambay sa bahay ng babae. Naging usap-usapan naman ito ng mga marites sa social media. Hanggang sa ebinunyag din ni Gasa kung sino ang nasa blind item niya. Ang tinutukoy na aktor ay si Aljur Abrenica at promising sexy star na si AJ Raval pala ang mga nadawit sa issue. At mas tumindi pa ang chismis ng mag-post si Sian ng screenshot ng mga video na makikitang magkasama sina AJ at Aljur. Sa nasabing screenshot, spotted si Aljur sa isang restaurant kasama ang aktres na si AJ Raval. Sunod-sunod din ang post ni Gasa tungkol dito at sinabing marami pa daw siyang pasabog tungkol kina AJ at Aljur. Kaya naman hindi pinalagpas ng anak ni Jeric Raval ang mga intrigang ibinabato ni Sian sa kanya. Bawat post ni Gasa ay sinishare niya. Caption pa nga ni AJ sa isang niyang post, "Ang dami mong alam, hayop ka." Nang sabihin naman ni Gasa na nagdadalawang isip na siya, ay muling hirit dito ni AJ, aniya, "Why? Are you the Father, the Son, or the Holy Spirit? Ha ha ha." At mukhang kakachismis umano ni Gasa kay AJ ay tila napofall na siya sa actress. Kaya naman tugon dito ng dalaga, "Sense sports car love," na agad naman sinagot ni Gasa na kahit house and lot daw ay kaya niyang ibigay. Sa huli ay tila nagkukulitan na ang dalawa sa kanilang Facebook post. At nag-public apology na lang si Sian Gasa. Aniya, "In the name of love, I, Christian Albert Gasa, hereby retract my controversial expose against Miss Elizabeth Buensuceso, or popularly known as AJ Raval. This retraction also serve as my public apology to the actress. Thank you." Sinagot naman ni AJ Raval ang kanyang public apology. "I appreciate it, but you don't have to apologize. It's your content. Actually, it's fun. Naging marites na ako sa sarili kong buhay."